Ang nakaraan, successful yung surprise birthday party natin kay Philip. And it resulted to Robwen Fuentes leading the dancing. Tapos yung mga asawa natin, enjoy na enjoy. Dito kasi sa Canada, talagang all out. Tingnan mo naman sila. So ngayon, may wish yung birthday boy natin. Gusto niyang mag-Jollibee. So tingnan natin kung magagrant ba natin yon. So, let's go. Panoorin natin kung anong mangyari. Medyo masama yung panahon kaya nag-picture taking muna kami bago kami umalis. Parang ano ba? Memories, creating memories. Kumbaga. So yun, tingnan nyo, muulan. Papunta kami ng Square One. Tapos, punta kami ng Seafood City sa Mississauga, Ontario. Malapit sa Toronto. Kaya ito, biyahe namin. Ulan-init. Ulan, tapos maganda naman yung panahon. At saka excited kami na makakain sa Jollibee. Ito na, dumating na kami sa Jollibee Seafood City Grill, Mississauga, Ontario. Kaya yun, continuous yung party namin para mabigay yung wish ni Philipita. So mga kaibigan, kung nandito kayo sa Toronto, isa ito sa pinakamalaking Jollibee na makikita nyo. Kaya ito, kasama namin yung family namin, Robwen, Philip, and Marian Lavilla. Nandito na. Masok na kami sa Jollibee. Tingnan nyo mga kaibigan, parang Pinas. Ang feeling namin dito, ang saya-saya, ang daming tao. At saka, diverse na rin yung mga tao. If you can see, iba-iba. Multicultured talaga. Ito, may pogi na nakaabang. Oh. Yan. Ano to? Surprise? Ha? Yan. Surprise dito? Yan. Kailangan may spot kami dyan sa linyahan. Nauna yung mga ano natin, members. Surprise? Mga takusa. Jollibee. So, tinignan namin yung menu. We decided to pick chicken, tapos spaghetti, tapos yung palabok, tapos meron din yung burger steak. Ayos din yun. Tapos may mango pie. Apple pie yata eh. Do you want me to stop? Pineapple. Wow. Sa Canada. Jollibee. Pero tingnan yung laki ng Jollibee dito. So, while waiting, What are you most chikahan. excited to eat, Dad? Chicken Joy. Chismisan. Chicken joy. Paritis. Spaghetti. What about you, Tito? Spaghetti and then the pineapple juice. Very nice. What about you, Ari? So, yun ang What ano do you namin. eat? Spaghetti, Try namin na How about you? beef What steak. about you? pila. Beef steak. Aga. She's acoustic. Para What about you, Kuya? gutom na kami mga kaibigan kasi Chicken Joy. breakfast. Cheeseburger So, steak. Spaghetti. Peach mango pie. may picture Like everything. taking sa may Jollibee. Sa beef. Adobo. Ito, yan. So, tignan nyo yung clerk. Hindi yata Filipino yan, see? And that shows how diverse, are the people In plate too. in Canada. 4 or And here we 5. go. Ready na kami sa mga order namin. Thank you so much. Damn. Beauty. Yeah, sure. For French fries. It's ready. Ayun. Thank you. Salamat. Very nice. Very good experience. Ayun, so we decided na magpwesto kami diyan para continuous yung chikahan. So what do you think, guys? Ito na yung grupo. May mga orders What you na got? sila. At saka, may order number 1, may order Chicken. number 2 pa kami kasi ginulang. Okay. There we go. Ooh.
Haba ng pila, mga kaibigan. Online order pickup here. Ayun. Next na si CJ Pamor. Order ulit. Gutom na gutom. Oh. Ganda, ganda. Ayan mo guys. For the next order, ito yung nababayaran namin. Additional order. So it's not that cheap. Kasi yung first order namin, 150. Wow. Thank you. Galing. Ayun, isa yung birthday boy, oh. Ito guys, kung titignan nyo itong mga branches ng Jollibee dito sa North America, over 1 million pieces of Jolly Crispy Chicken served a day. Look at that. And 1,100 worldwide yung tindahan ng Jollibee. Makikita nyo from the Philippines, it became a Jollibee world. And like Saudi Arabia, Dubai, Las Vegas, Hollywood, tayong Vietnam, Singapore, Hong Kong, New York, Hawaii, and the last but not the least, Canada. Madami na rin branches. Yan o. Matagal-tagal. Got this. Thank you. Uy, knockout naman. Lahat may dala. No? Kain kami. Butang ba yan? Tapos may baon. Para hindi na kami magluluto. So today, that day was Sunday. So kami, uuwi na rin kami papuntang Windsor, Ontario. Si Robwen papuntang Milton. mura siya Indian. Si Philip babalik ng Hamilton. Guys, thank you. Hot and crispy. Pero bakit lumiit yung mga chicken nila? Ha? Regular. Inflation. And look at that. Oh, Hey, happy birthday. Gutom na gutom si birthday boy. Ito guys, habang kumakain kami, dinila-dilaan namin yung manok. Kwentuhan kami kung ano yung pinakapaborito namin nangyari sa 2023. Oo. So, syempre, nag-share muna si Brother Rubwen. Sabi niya, I made sure na healthy ako every day. Sabi niya, kakain siya ng healthy food. May ritual siya bago siya aalis papuntang trabaho. May iniinom siya na sekreto. But, most of all, sabi ni Robin, yung exercise niya na ang ganda. If I'm bored, yeah. Well, how do you do it? 1, 2, 3. Mao din dako kay kag muscle ba? 79. 80. 81. Only 81. And then napag-usapan din namin kung gaano kami nag-enjoy dun sa concert ni Arnel Pineda sa Scotiabank Center or Stadium. So guys, enjoy kami talaga. One of the best that had happened in 2023. Sheesh.
Ben, Sobrang saya namin Final, mga kaibigan. successful yung- Hanggang sa train, yung concert, ito yung anong masasabi mo pinag-usapan sa namin. performance? That was amazing concert, man. The Really? energy, oh, the best, the best. One of the best. No dull moments. Wow. Arnel is really good, eh? The energy was high, brother. How about you, Phil? Proud to be Filipino. Anong masasabi mo sa concert mo? Talaga maganda. Kumusta Gilbert? Gilbert. Wow. Nasog na? Arlene, ano masasabi mo sa concert ni Arnel? Journey. Na-surprise ka? Rob Wen. It feels like Rob Wen is on the stage. Really? Ikaw, Faye? It was really nice. Oh. I had a chance to Shake hands? Really? with Arnel Pineda. He's really nice. Ikaw, ano? Maganda? Yeah, mama. Masarap? Hindi, masarap ba? Sabi mo yes. Okay. Sige. Sa next na concert, panoorin nyo si Arnel Pineda. Suportahan natin Filipino, Philippine Pride. Okay? Salamat mga kaibigan. So, sa ganda ng kwento namin, ito na yung katapusan ng pagsasama. Uwi na kami. Busog na busog. And mga kaibigan, hanggang sa muli, ito yung samahan naming tatlo dito sa Canada. Hanggang sa susunod, please subscribe our channel, support our channel, share and comments para updated kayo sa mga sa susunod na kwento. Peace. Chat.